My God, I hate drugs. Ngayon, okay, punta na po tayo dun sa panukala ng Pangulo na i-land reform ang buong Boracay. Ang Boracay po kasi, bigyan ko kayo ng antecedent, yan po 1,000 hektarya mahigit. At ang Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ay naglabas po ng isang proklamasyon, Proklamasyon 1064, na kung saan klinasipikan niya ang 60% ng Boracay as forest reserve o forest land. At 40% naman doon ay agricultural land in the public domain. Sa madaling salita, halos 600 hectares po ang forest reserve at 400 hectares ang agricultural land in the public domain. Sa malinaw po yung claim kasi na sa ngayon ang gobyerno ang may-ari ng Boracay. Kasi masalimuot ang issue ng lupa dyan. Pero to simplify it, wala pa akong valid na titulo ang mga tao dyan sa Boracay. Maliban lamang doon sa isang pamilyang nagngangalang Tirol na meron na ho silang hawak na papeles bago pa noong 1945, bago tayo naging malaya at bago nagkaroon ng visa yung Public Land Act. Okay, so madisalita, generally all of Boracay except that area that is now claimed by Tirol and that has to be perfected pa using judicial proceedings ay public land. Pero yung public land na yung dalawang klase. May forest land which was classified as forest reserve 60% at 40% ay agricultural land na pwedeng i-alienate and dispose. Ano ba yung sabihin ng alienate and dispose? Pwede yung patituluhan. Pero sa kasalukuyan ngayon, wala pa hong mga titulo yun. Okay. So malino na may-ari ng Boracay technically is the public, which is basically sa public domain, it is the state. So, can the President declare all of Boracay as a land reform area? Now, Proclamation 1064 has been challenged in court. Question niya ng ibang mga residente ng Boracay, syempre, dadalhin nila sa korte yun kasi imagine, classify mo yung island na public land. Ngayon, ang korte, nagpalabas ng ruling, yung GR 173775, na in-uphold niya yung Proclamation 1064 ni Gloria Macapagal Arroyo. So, ang ibig sabihin po nito, ayon sa korte, legal po ang pagka-classify ni Gloria Macapagal Arroyo ng 60% ay forest reserve at 40% ay agricultural land in the public domain. So, nagkaroon po ngayon ng RA 6557. Ano ba yung RA 6557? Ang RA 6557, yan po yung Comprehensive Agrarian Reform Law. At yan po ay in-amend ng RA 7881. Ngayon, ito po ay yung RA 6557 mga 1987 yata yan na-approve ng Kongreso. Isa yan sa mga unang batas na naipasa ng Kongreso makatapos ng People Power na si Cory ang Pangulo. Yung 7881 yan ay amendment ng RA 6557 at yan ay yata naipasa kung hindi ako nagkakamali ay 1995. Ano ba sinasabi ng Carl Law sa RA 6557 amended by 7881? Hindi ho lahat ng lupa ay pwedeng i-land reform. Ang pwede lamang pong i-land reform sa totoo lang ay lahat ng public and private lands that are devoted to agriculture or are suitable to agricultural. Yun po ang wordings. Okay? So, anong ibig sabihin? Hindi ho lahat ng lupa ay pwedeng i-land reform. Ang Manila, hindi pwedeng i-land reform. In fact, may mga exceptions po. Ang Korte Suprema, nagkaroon ng kaso, yung Loose Farms versus the Secretary of Agrarian Reform. Pagkat ang issue, meron siyang babuyan. Meron siyang poultry at saka piggery na gustong isama sa CARL, sa Agrarian Reform. Ngayon, ang Korte Suprema ay nag-rule na hindi kasama sa Agrarian Reform Program ang mga babuyan at manukan.
Bakit po? Sabi ng Korte Suprema, ayon po, binalikan nila ang spirit, yung intent ng mga nagpasa ng konstitusyon noong 1987. Sapagkat itong Agrarian Reform Program, ito po ay isa sa mga nalagay sa ating konstitusyon, sa 1987 Constitution, na magkakaroon ng enabling law. Kaya nga nauna, di ba, 1987 pa lang, meron ng 6557. Dahil nga, isa ito sa intent ng framers ng Constitution na magkaroon ng Comprehensive Agrarian Reform Law. Subalit, nung tiningnan, kasi nagkaroon ng kaso, itong si Luz Farm, nagdemanda sa Korte Suprema. Question ang constitutionality at legality ng pagsama ng swine at saka poultry farm sa Agrarian Reform Law o Agrarian Reform Program. Ngayon, lumabas, sabi ng Korte Suprema nung in-examine nila yung deliberations ng mga framers ng Constitution, ay malinaw doon sa deliberations na ang kanilang covered lang ng Comprehensive Agrarian Reform Law ay arable lands that are arable, meaning they are currently devoted to agriculture or potential. That means pwede silang tamnan. So, sa madaling salita, ni-rule ng Korte Suprema na ang constitutional ang pagsama sa poultry farm at swine farm. Hindi kasama yun. Okay? So, strike down as unconstitutional. In fact, ang mismong Agrarian Reform Department nagpalabas din ng kanilang exemption. Even fish farms and prawn farms under certain conditions are not included in Agrarian Reform. So bakit ko ito ini-emphasize? Kasi ganito po, malinaw po doon sa laws na nagdesisyon ng Korte Suprema. May jurisprudence na kailangan para mapasama ang lupa kay public man o private. Kasi kasama ang private, kaya nga nagkaroon ng agrarian reform kasi yung malalaking mga farms, kailangan may retention limit yan eh. Ang laki-laki na ng lupa mo, kailangan ipamigay mo na yung social justice yun eh. Yun ang intensyon ng ating konstitusyon. So kahit pa private land o public land, basta ang importante, currently cultivated or technically compatible to agriculture. Yan po ay in-affirm ng Korte Suprema. Sa madaling salita, parang isang lupa ay mapasama. Pwede siyang public land, pwede siyang forest land, pwede siyang public land, pwede siyang private land, basta agricultural, but ang importante doon ay kasalukuyang kinukultivate o pwedeng i-cultivate. So madaling salita, ang batuhan ba pwede mong i-agrarian reform? Hindi po. Kasi bakit mo ipamimigay yan? Mahihirapan lang yung farmer dyan. Kaya pa tayo naglalang reform para yung ibibigay mong lupa ay pakikinabangan ng magsasaka. Paano kung hindi naman arable? Paano napakahili? Paano kung salty? Paano kung mangrove swamp? Diba? Paano kung wetlands? Hindi po yun mapapakinabangan ng farmer. Okay? So, bakit ito importante? Kasi po, ito magagalit naman dito ibang tao sa akin. Mukha atang ill-advise ang Pangulo para sabihin niya na ang buong Boracay ay pwedeng i-land reform. Una, hindi po lahat ng lupa sa Boracay ngayon ay agricultural land. Merong forest land, yung 60% na diniklara na ng Pangulo, Gloria Macapagal Arroyo na Forest Reserve. Ayon po mismo sa RA 6557, Section 4A ng batas. Hindi pwedeng i-reclassify ang forest land to agricultural land para lamang ipamudmod sa mga farmers hanggat wala pang enabling law o Land Use Act na ipapasa ang Kongreso na dinidelimit nito ang public domain. It is very clear in Section 4A. Naku, para akong nagre-report ngayon ng aking report noon. Under Section 4A, it is stated there that tama, ang land reform ay lahat ng private and public agricultural lands that are cultivated or suitable for agriculture. However, may mga forest lands kasi. Para hindi i-convert ang forest lands to agricultural land para ma-land reform ito. Sinabi ng mismong batas ng 6557 na hindi pwedeng mag-convert from forest land to agricultural land hanggat walang Land Use Act ang Congress na pinapasa para madelimit ang forest boundaries o madelimit ang public domain.
Meron na ba tayong ganung klaseng batas? Wala pa po. Awan ng Diyos. Wala pa tayong Forest Land, wala pa tayong Land Use Act. Wala pang act na naipasa ang Kongreso mula pa noong 1987 hanggang ngayon. 31 years na po. Walang ipapasa para madilimit ang public domain. So, manasalita, hindi pa po pwedeng mag-reclassify from forest land to public land o from forest land to agricultural land. So, lahat po ng forest lands ngayon ay hindi pa pwedeng i-land reform. Kasi, para po ma-land reform mula sa forest land, kailang i-convert mo siya sa agricultural land. Hindi pa po pwede yun. Ngayon, ang reverse ay pwede. In fact, ang isang agricultural land pwedeng i-reverse to become a forest reserve or a protected area. Wala akong pinagbabawal na ganyan sa batas. Manisalita, ang isang agricultural land o kasalukuyang agricultural land pwede mo i-convert into a protected area, a national park, a forest reserve under certain laws. Or even the president can do that. So, at malinaw po ito na yung maaaring sabihin nyo, paano na-classify yung 60% ng Boracay gawing forest land? Tandaan nyo, di ba nagproklama si Gloria Macapagal Arroyo nung Proclamation 1064 para yung 60% maging forest reserve. At yun po ay valid sapagat nirule po ng Congress sa GR 173775. Isang kaso na nagsampa kung saan ang mga Boracay residents, sinampa nila ng kaso ang gobyerno dahil sinasabi nila illegal ang Proclamation 1064. Sabi ng Korte Suprema, tama yan. So madaling salita, in-uphold ng Korte Suprema ang pagka-classify ni Gloria Macapagal Arroyo ng 60% as forest reserve. So yung 600 hectares pong iyon, hindi po yun pwedeng galawin ni Pangulong Duterte. Hindi niya pwedeng galawin yun sapagkat merong batas, yung RA 6557, na nagbabawal sa pag-reclassify ng forest land into agricultural land hanggat wala pang Land Use Act. Wala pa tayong Land Use Act. So, ibig sabihin yan, hindi mo na pwedeng gawing land reform area yung 60%, 600 hectares yun. Diba? So, siguro naman alam ito ng mga tagadar. Okay? So, yan po. Ngayon, sabihin mo, ay paano yung 40%? Okay, 40%. The agricultural land yun in the public domain. Pwedeng gawing land reform. Kaya lang po, ang nakakalay po sa jurisprudence at maging sa RA 6557, kailangan siya ay currently cultivated or arable or suitable to agriculture. So, kailangan tingnan yung 400 hectares na natitira. Yun ba ay currently cultivated? At kung hindi siya currently cultivated, pwede ba siyang tamnan? So yun ngayon magkakatalo. Kasi yung 400 hectares na yun ay titingnan mo yun. Alin ba dito yung pwede pang i-farm? Pagkakatanda ko, pag pumunta kang Boracay, wala ka na makikitang farmland doon. O yung wetlands, hindi naman pwedeng i-land reform yun kasi wetlands yun eh. Yung mga beach, hindi mo rin pwedeng i-land reform yan. Beachfront property yan. So, ano ang iba land reform mo doon? Ngayon, kung meron man, at besides, hindi siya cultivated sa ngayon. At maaaring hindi rin siya suitable for cultivation. Kasi kung titingnan mo ang history ng Boracay as an island, the main residents there were in fact Atis. And they are not really into so much agriculture. Actually, fishing ang kanilang ginagawang pagkukuhanan ng kabubuhay. Ang kanilang agriculture is more of subsistence farming, gabi, root crop, and so on. But on a limited area. So, kahit doon sa 40%, ang magiging constraint dyan sa Pangulo ay kailangang ipakita na yung lupa ay currently cultivated or arable. Sapat kung tatanda natin doon sa Luz versus Secretary of Agrarian Reform, sinabi ng Korte Suprema na unconstitutional na isama sa agrarian reform ang mga babuyan at manukan dahil hindi siya intensyon ng framers ng konstitusyon. Ang intention ng framers ng konstitusyon ay ma-ensure na mapapakinabangan yung lupa at hindi naman ito yung kung ano man lang. Okay? So, ngayon, bakit ba tayo nag-land reform? Nag-land reform tayo dahil gusto nating tulungan ng magsasaka na magkalupa. Kaya nga agrarian reform yan eh, land reform, para mapakinabangan ng magsasaka.
Kaya hindi dapat ipamigay ang lupa kung wala naman ang magagawa ang magsasaka doon. Kung yun ay naging beach property na, naging resort na, ano yun, bubungkalin mo yung resort at para matanimnan ng gabi. So, papasok na dito yung point na, is declaring land reform in Boracay the most optimal economically? I don't think so. Kasi kung magaganda ka ng economic analysis sa lugar, yung value ng resource na nakukuha ng economy ngayon sa Boracay is going to be more than if you're going to convert it into small farm lots. And besides, the productivity of the land may not be as much. Yung mga ati na matagal nang nanirahan dyan, hindi nag-venture into productive agriculture, kundi subsistence lang. Diba? So yun po ang point doon. Baka naman nagpapadalos-dalos itong ating Pangulo o baka naman nagtutroll lang ng aasar ng bibenga. Kasi sa totoo lang, the economy is going to suffer, I tell you. And there will be a lot of legal suits. Na-imagine ko na lang mga demandang sasampa sa Korte Suprema. May mga president na, si Luz, president yun. Tapos hindi mo pwedeng i-convert yung forest land into land agrarian areas. Kasi prevented ka mismo ng RA 6557, which is the Comprehensive Agrarian Reform Law. At ang ano doon, pwedeng sabihin mo, pwede namang i-repeal ng Pangulo yung Proklamasyon ni Gloria. Hindi na nga pwede. Unang-una, yung Proklamasyon ni Gloria was already vetted and found to be constitutional and legal by the Supreme Court. So it was already maybe a part of the law of the land. Law na yun kasi na-desisyon na ng Korte Suprema. Pangalawa, mismong yung RA 6557 nagsasabi hindi mo pwede i-convert ang forest land into agricultural land para ma-land reform. Ang pwede mo lang ma-land reform agricultural land. At may exceptions pa. Hindi pwede ang swine, hindi pwede ang poultry, hindi pwede ang sa ibang lugar, hindi pwede ang prawn and fish. Ay mga wetlands, basically those are forest lands. Okay, there is another issue, the third issue, which is basically ang Boracay kasi is ang ancestral land niya ng mga Atis. So under RA 8371, the Indigenous Peoples' Rights Act, meron pang right diyan ng mga Ati. In fact, may 2.4 hectares diyan na covered ng CADD, Certificate of Ancestral Domain Titles, na binigay sa mga Atis. Panahon din ni Gloria Macapagal-Arroyan. Meron ng Certificate of Ancestral Domain Title ang mga Ati dyan. 2.4 hectares nga lang. Malapit sa beachfront, yung tinatawag ngayon na Ati Village. Yun po ay may titulo. CADD na yun. Ngayon, pwede ba yung pakailaman at gawing land reform? Hindi po. Sapagkat nakalagay din po sa Joint Memorandum Order na pinirmahan ng DNR, DAR, NCIP at LRA na kapag covered na ng CADD, hindi na po pwedeng land reform. Kasi ang espiritu kasi ito ganito. May dalawang batas, RA 6557 at RA 8371. Ano yung RA 6557? Land Reform Law. Okay? Yung pong RA 8371, IPRA. Ito hong dalawang ito, pareho itong social justice instrumentality. Ano ba yung social justice instrumentality? Noong 1987 Constitution, ang ibabaw yung pagdidistribute ng mga pagkakataon, rights, karapatan. Yung land reform law, pamimigay ng lupa sa mga magsasaka. Yung naman pong IPRA law, pamimigay ng lupa sa mga katutubo. So pareho dong yung pamimigay ng lupa. So, nagkaroon ho namang overlaps kasi yan, kasi minsan yung lupa, pangkadti na, claimed ng ancestral domain, claimed ng IP, pero kiniklaim din ng mga farmers. So kaya para maiwasan yun, noong 2012, nagkaroon ng joint agreement ang DAR, na siyang namumuno sa agrarian reform, ang NCIP, na siyang namumuno sa mga indigenous peoples, ang DNR, na siyang may hawak ng public lands, at ang LRA, yung Land Registration Authority, na siya namang nagre-register ng mga titulo ng lupa. At ang kanilang agreement, klaro na kailangan magalangan ng jurisdiction. Kapag ang isang lupa ay nabdeklara ng CADD area o ancestral domain o ancestral land, hindi na siya land reform. Sapagkat yan ay ibibigay mo na nga sa mga katutubo na marginalized din. Bakit mo pa kukunin sa katutubo para ipamigay sa magsasaka? At hindi mo rin siya pwedeng gawing land reform area kasi pag land reform kasi 'di ba individual farmers. Yung mga katutubo natin yan ay yan ay grupo.
collective communitarian ang mga yan. Hindi yan individualistic ang pananaw nila sa lupa. Hindi yan katulad nating mga tagapatag, mga binyagan, o mga Kristiyano, kung nasa ano man na westernized na gusto natin may mga muhon, may mga sarili tayong property. Ang mga katutubo gusto nila collective dahil communal, meron silang ritual, meron silang rights, meron silang norms. So yun ang ancestral domain. It's a collective title. So yung 2.4 hectares hindi na rin po yun pwedeng land reform. So ano ngayon to? Out of the 1,000 hectares, 600 hectares are no longer for land reform because they are forest reserve. The 2.5 hectares for Kadti is no longer for land reform, and the remaining of the 400 hectares may not also be suitable for land reform if it is proven by anyone who will go to court that they are no longer arable. Okay? So yun po ang realidad. Kaya nung nakita ko, nabasa ko, naku Panginoon ko, kaya tang misinformed dito ang Pangulo. O baka naman ang iasar, alam mo naman ang Pangulo, baka naman nagsasalita lang ng ganyan, tapos mga asar lang. Yung ang point doon. Yung pagpapasara niya ng Boracay, meron siyang authority. Kasi wala naman siyang nilabag na batas doon. In fact, ano yun to protect the environment, etc. Marami po tayong mga batas sa environmental protection. Pero yung pong ideklara niya na land reform ang Boracay, doon siya magkakaroon ng problema. Kasi patong-patong na mga batas at regulasyon ang babanggain niya. Kaya pakiusap po sa Pangulo at sa mga advisors ng Pangulo, kung pwede magdalawang isip po tayo, marami na pong pag-aaral dyan. Hindi naman po ako nagbo-volunteer na kunin yung consultant sapagkat nabayaran ako dyan, nagawa ko ng report ko. Andyan ho, nasa DNR ho ang report namin. Hindi ko alam kung anong nangyari, baka inaamag na o nakalagay na doon sa kung saan. Dati-rate, tinawagan ako ng DNR, sinabi sa akin, i-discuss mo kayo, Secretary Simato, yung LERMA. Kasi yun yung instrument na na-produce namin, yung Land and Environmental Resource Management Agreement. Kasi ngayon, ang dami-daming land tenure instruments, SIFMA, IFMA, CBFMA, FLMA, merong FLAGT, kung ano-ano. Nagpapatong-patong yung mga tenurial instruments na, kasi ganito yan, public lands, hindi mo pwedeng ariin. So therefore, you have to get permission from government. Pero sa katutak ng mga agreements ang binibigay, pag forestry, pag community forestry, CBFMA, pag socialized integrated forest management agreement, SIFMA, pag plantation, IFMA, pag para sa tourism, FLAGT, di ba? Yun ang meron sa Boracay ngayon, yung FLAGT, Forest Land Agreement for Tourism Purposes. So, yung aming rekomendasyon doon, i-mainstream yan. Pero bago namin nakagawa ng rekomendasyon, inaral muna namin lahat ng land tenure issues. Kaya nga ako ay nakapagsalita ngayon na meron naman akong alam tungkol dyan. So, ngayon, kung tatanungin niyo ako, ano ba ang pinakamabuting gawin sa Boracay? Para sa akin, huwag na nating galawin yung land use niya. Gawin na ganyan, tourism, pero i-make sure na cultural to ecotourism ang gawin. I-regulate ng maigi. At bigyan ng pagkakataon ang mga naandyan na katutubo na naandyan na. Kasi alam mo, kung land reform pati, kailang ibigay mo yan sa actual tiller, wala nang farmer sa Boracay, maliban doon sa 2.4 hectares ng mga atis. Yung mga ating nga na nasa 2.4 hectares na Kadti, hindi naman na farmer. Nagtatrabaho na sa mga tourism industry. Meron silang sarili nilang mga gawa ng mga handicrafts, pero ang iba nagtatrabaho, namamasukan, nagiging nagmamasahe, nagiging kasama na rin sa tourism industry. So, wala nang farmer. Sino pang magpa-farm doon? Kaninong tiller mo ibibigay? Gagawin mo, ibibigay mo sa mga landless farmer sa Panay Island. Ililipat mo sa Boracay. Di lang nagkagulo. Diba? You're just creating trouble, Mr. President. So I think what should be done is to maintain it as a tourism. And if I may suggest, you can proclaim it as a protected landscape. In the same manner that Batanes was proclaimed as a protected landscape. Batanes is a protected landscape. It has a protected area management board. Kaya ang ganda-ganda sa Batanes, hindi ka basta-basta na pwede magtayo ng resort o hindi ka binibigyan ng pahintulot ng pambi. Ba't hindi ho natin yan gawin sa Boracay? Gawin nating protected landscape ang Boracay para mas maging stricto tayo at magkakaroon ng protected area management board na compose ng lahat ng stakeholders. So, ang suggestion ko, linisin ngayon, alisin yung mga nag-violate ng law, pero huwag nang i-disturb, huwag nang patungan pa ng isang bagong komplikasyon by proclaiming it as a land reform area. That is option A. Option B, if you want to make it as a land reform area, however, what you can do is give Boracay entirely to the Atis. Make it as a Kadti. Gawin mong certificate of ancestral domain title awarded to the Atis. And then the Atis will now be the one who will be getting royalties from all these resorts.
So pag merong CADT kasi merong ADMP yan, ano yung Ancestral Domain Management Plan. Doon ang magiging yan, tourism, ecotourism, at tapos ang mangyari dyan, makakinabang yung mga ati. So yun ang option 2. Option 1 is declare it as a protected landscape. Option 2, declare it entire island as a CADT area, ancestral domain for the atis, of which totoo may right naman sila dyan, and then patakbuhin na ganun. Kasi ang CADT naman, hindi naman yan in-exclude na pwede pa rin sa loob magkaroon ng mining, pwede pa rin magkaroon ng tourism, pwede pa magkaroon ng farming. Basta importante, merong FPIC. Ano yung FPIC? Free and prior informed consent sa mga atis. So kung gusto mo talaga nating empower ang mga prior residents dyan, ay di gawin natin buong CADT. Yun ang magiging solusyon ho dyan, gawing CADT, ang maging ancestral domain. Bigay doon sa, yung 2.4 hectares ngayon ng mga atis, yung entire island ang ibigay sa kanila. And you are empowered to do that. You don't need. Even forest lands can be covered by CADT arrangements. Even forest reserves. Provided that it will not be disturbed. Kasi ang CADT naman, ang binibigay mo lang doon, yung right. But the management and the regulations will still be governed by existing laws. Kung bawal magmina, hindi magmimina. Kung bawal i-disturb yung forest land, hindi ano. Importante, may say ang mga atis. So kung ang purpose talaga ng Pangulo ay ma-empower yung mga prior inhabitants, ay di CADT, option B. Pero kung gusto naman natin na maging practical, kasi pag binigay mo nga yung gawing CADT, unang-una capable ba yung mga atis na mag-manage ng ganyang ka-complex na ecosystem. So may mangingialam na naman dyan. Yung mga atis, syempre, pakikialaman din yan ng iba pang mga stakeholders. Baka mamaya, lalo pang magkagulo-gulo. Alam mo na, baka mismo may mga ati, masira yung kultura dahil sanay sila na 2.4 hectares lang ang kanilang lupa. Pag buo ng Boracay, tapos sila na yung makikinabang sa lahat ng mga economic benefits dyan, baka naman bibigyan natin sila ng formula na baka magkawatak-watak, baka mag-away-away na rin. Ngayon, masira pa sila lalo. So, ako, if you're going to ask me, proclaim Boracay as a protected landscape. Establish a protected area management board. Strictly enforce ecotourism and cultural tourism in the area. And do not disturb it anymore by making this problematic land reform program, Mr. President. Because I tell you, there are many legal obstacles as what I have discussed. Okay. Naku, lampas na pala. Hindi na napasarap ako sa kwento dyan sa ay, pahapyaw na lang po doon sa sekreto ni Brillantes. Diba nasabi ko nga sa inyo si Brillantes, diba nagsabi siya na yung palang hindi natin alam, lingid sa ating kaalaman. Ito palang lekat na Comelec ay noong 2013 pinalitan daw ang 50% na shading threshold na nakalagay doon sa kanilang mismong ipinalabas na regulasyon noong 2010 na 50%. Pinalitan noong 2013 ginawang 20%. Pero hindi sa atin pinaalam. Yun ang sekreto. At hindi rin pinaalam sa atin noong 2016 pala ginawang 25%. Sa kadadala nitong mama, ibinulgar. Pero hindi ba tayo ay isang demokrasya? Ang mga rules and laws sa atin dapat publicly disclosed. Hello, Mr. Brillantes. Demokrasya po tayo, hindi nililingid, hindi ho nililihim ang batas. Ang batas na hindi alam ng tao, hindi ho batas. Ano tayo, hindi yung tyranny tayo yan. Talagang tyranny yan. Nung panahon pala ni Manoy, tyranny tayo kasi may mga batas kayong pinapalitan, hindi alam ng tao. Na hindi mo alam, gano'n na pala, 20% pala ginamit, pati na natin alam. Eh, di ko alam ko pala yan, sana hindi na ako nagkanda hirap-hirap na in-shade lahat ng balota. Diba? 25% pala noong 2016. Ba't hindi alam? So, ginong Brillantes. Pwede ho bang humiling? Pwede bang ipakita mo sa amin yung resolusyon ng Comelec na nagsasabi na yan ay pinalitan nyo. Pero kayo mismo nagsabi, ilhim natin to sa mga tao. Siyempre, alam namang hindi ka gumawa ng resolusyon. Gumawa kayo dapat ng resolusyon na o say, palitan natin ng 20% pero ilhim natin sa mga tao. Ipakita nyo yan. Dahil pag hindi nyo pinapakita, isa kayong kriminal. You deserve to be in jail. Yun lang po. Anyway, sige po. Sana po, naging napakahitik ng ating pag-uusap ngayong araw na ito. Sana po nakapag silbi ako sa bayan. Ang unahin po natin pag-usapan yung land reform sa Boracay. Kasi ito, medyo policy question to. Bago muna ang lahat, gusto ko munang magdeklara na ako po, noong 2015 hanggang 2016, ako po ay nakontrata ng DNR using funding from GIZ, yung German Development Assistance Agency,
na gumawa ng isang malawakan at komprehensibong pag-aaral ng lahat ng usaping pangtenurya o land use policies sa lahat ng public lands ng bansa. Isang taon ko pong ginawa yon, kasama ko po ang isang profesor sa UPLB at isang consultant mula sa Germany. At nilibot po namin ang buong Pilipinas. Nagkandak po kami ng mga focus group discussions. Kinausap po namin ng mga taga-DNR, taga-DAR, taga-NCIP, taga-LRA. Nagkaroon kami ng mga consultations sa Luzon. Punta rin kami sa Visayas, pati sa Mindanao. So madaling salita, gusto ko lang pong sabihin yan kasi baka may mga taong magtanong na naman, ano nang karapatan ito ni Contreras para magkomentaryo tungkol sa issue ng lupa. Ano naman ang alam ko. Gusto ko lang munang banggitin yun, hindi para magyabang, kundi para baka na may maghamon na naman sa akin. Hindi ka naman abogado. Bakit pag-uusapan mo ang land reform law? Sa bagay, may sagot ako dyan. Doon sa mga tatawad na naman sa kakayahan ko dahil hindi ako abogado. Sasabihin ko na lang 3 salita. Remember Keiko Pangilinan. Diba? Alam naman natin na siya ay nasunog ng isang hindi abogado na si Senator Panfilo Lacson. So balik ko tayo sa land reform issue. So kaya ko lang naman binanggit yun, paunhin na, hindi ho ako nagyayabang. Gusto ko lang sabihin na meron na kaming nakandak na pag-aaral dyan. In fact, ang aming rekomendasyon nasa kami na ng DNR nung pang panahon ni Secretary Pahe. Binigay na namin yan, si Noynoy pa ang Pangulo noon. Hindi ko alam kung nasaan na ngayon. Kung yun naman ay nagagamit ng kasalukuyan DNR, kung yun ay ipapacommunicate nila sa Pangulong Duterte para naman tama ang kanyang mga desisyon sa pulisiya.